Hello everybody! Ngayong araw ay magluluto ako ng aking pagkain. Ito ay pinakasimpleng salmon. Fried salmon. Ayan, yung gagawin ko ay nilagyan ko lang siya ng asin at saka black pepper. Then, yung butter, pinainit ko siya hanggang sa magiging brown siya. Then, ilagay ko na lang yung salmon. Yan lang pinakasimple. Fried mo siya ng 3 minutes both sides. So, total niya is 6 minutes lang guys. Then, ready to eat na siya. Yun lang. Then, I have to prepare my salad. Vegetable salad lang. Chinese cabbage with cherry tomato and sweet pepper. Yun lang. Then, lagyan ko lang siya ng dressing at saka citron or lemon juice. Yun lang. Pwede na siya for my dinner.